sa aming YouTube channel. Ngayon nandito po kami sa ilog. Try po namin magdadala kung meron pa po kami makukuha isda. Kasama natin ang buong team. TFL! Go! Yan guys, bali ito na yung aming bagong uniform. Thank you po sa pag-sponsor ng aming uniform kay Auntie Daisy at kay Uncle Bonnie. Thank you po! Auntie, Uncle! Salamat po! Salamat po! Yan, kasama natin si DJ. Hello po! Si Ligaya. Hello! Si Paseng, si Alex. Si Kuya Ulan. Hey! Ako na! Hey! Ligaya! Ganyan ka dyan! Si Mr. Dragon, si Mami Dragon, si Ate Joanne, si Ate Greta, at saka si Camera Girl, si Hilil. Ang ating taga-video si Chacha! Gano'n mo! Tara na guys! Let's go! Sa aming uniform. Thank you. Oh, talikod ka. Yes! Please like, share, and subscribe guys! Dragon Fruit Ladies Official. Marinig yan? Kalapit niya pa naman. Ganda! Ano masasabi nyo guys sa aming bagong uniform? Comment down below. Ay, kalamig. Guys, pasensya na kung malayo ang video namin. Malalim kasi, hindi kami marunong maglangoy guys. Sa kanya, hindi marunong. Si Alec nga, hindi marunong maglangoy, kalalaking daw. Si Kuya Ulan lang talaga marunong. Wala, yung tali niya nabitawan? Tali? Tali? Ano niya? Langoyin muna naman eh. Langoyin muna. Mag-ikot ka na Alec at hindi ka na makatawin. Paano ka kay Kuya Ulan? Ay no, mababaw man dyan eh. Oh, yan na, yan na, yan na, yan na. Kaya resulta. Wala laman. Meron. Isa. Saan na nagyano mo? Sama. Isa na, ang video. Kaninang liguging video. Marami ngayon. Ay, wala. Natumal. Natumal ang bigayan. Ayun, may isa pa. Yun, yun, yun. Basit. Basit. Ayun po! Yan! Yan! La, nalunod na! Ito na nga lang. Nalunod ang isda. Sayang na, na. Nag-iisa na nga lang. Nakatakas. Ay na yan, nalunod. Diba may kulay-kulay? Ang kulay-kulay. Ino? Ang kulay. Takas na sa kuya. Patay na yan, hindi naman kami. Yung alat ba naman namin ay naiwan pa ni may Ate Joanne. Tilapia yan. Ay, tilapia. Patay ito sa ulo. Sitin mo. Wala na? Ayun. Ay. Joke lang. Ay, lumot. Ay, burit na iwana. Yun po isa. Sampok mo. Ang tatlo. 5. Guys, wala kaming alat guys. Ito. Naiwan ang alat. Naiwan ang alat. 1.5 na lang. Yan lang nakuha namin. Paitan. Walang gulang. Wala man. Ayan, medyo malaki-laki. Oh, sige na to guys. Ay! Oh! Nagbalik. Dito ang kalalaki kanina ko. Kalanta na rin kasi ka, no? Napanood ka siguro sa video eh, kaya nagpuntahan sila dito. Swimming naman tayo, swimming. Isa ka mo. Kabigat-bigat mo, hindi ko. Ano ako maglangoy? Langoy aso.
Ayun, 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 ayun. Ayun guys, bangus guys, ang laki. Bangus. Anak ng bangus. Anak ng bangus. At lang naalagda na yung 1.5. Mukha lang sarap ng ubo nyo nga dyan. Bakal nga. Nauna pa kami. No, napakaliglasin ka? Nauna na tayo magmerenda. Dayaan nyo. Merienda guys, kamote, tsaka mais. Cornic ni Nana Rosas. Anong masunog doon? Siyempre, ang kape guys, hindi yan mawawala. Kasama na yan sa buhay. Ayun ang cornet. Cornic, tapos kape. Si Mama tignan mo rin yung pinaglagyan niya ng asukal. Masarap pa yan. Puro lang madi man. Nakat. Nalibig bitit. Nalibig na alisit. Saan yung mulmulan mo yung ano, yung saan ba yung chicharon? Sabi ng Teligaya. Sabi ng Teligaya. Talaga? Sayang lang yung ano. Ang dami sinasabi sila doon kanina, huwag na daw isawa yung matatanda party na. Payag ka ba doon ng dahil? Uuwing luhaan. Saan na yung huli natin? Naiwan yata. May nakuha rin guys. Kaya lang kalahati lang ng 1.5. Much later. Ayun guys, magdidilig kami ngayon ng tinanim namin na dragon fruit. Yan. Kasi ano na to, 3 days to, nung pangatlong araw na siya guys na naipanin. So kailangan na natin siyang diligan. Kasi mainit ang panahon ngayon. Pero hindi naman siya guys, sa isang linggo po siguro mga isang beses lang. Isang beses lang sa isang linggo siya didiligan kasi cactus naman to, hindi ang cactus guys ay hindi masyadong Ayaw niya rin ng masyadong tubig. matakaw sa tubig. Kaya maganda siya dito sa Mindoro kasi mainit ang dito, klima. Yan guys, yung mga gusto pong matuto ng tamang pagtatanim ng dragon fruit, maaari po ninyong bisitahin po yung YouTube channel po ng kuya namin. Doon po ipapakita po niya yung tamang pag-aalaga ng dragon fruit, saka yung mga possible po na estimated capital na magagastos po ninyo kung sakasakali po na gusto niyo magtanim. Bali po ang kanyang YouTube channel ay Agri-Farm PH. Agri-Farm page po. Bisitahin po natin guys. Yung mga gusto po, lalo yung mga gusto magtanim ng dragon fruit. Marami po kayong matututunan sa kanya. Oh, say hi to the vlog. Hi guys. Mga pinsan namin na gusto na umuwi sa Mindoro. Nasa Nueva Vizcaya po sila. Shout out sa mga Ordonez and Galamay dyan. Bali guys, meron po kaming 635 na posting dragon fruit. Meron po siyang 540 na cutting. na cutting. So, ayan po. Bali, pangatlong season na po kami ngayon na umaani ng dragon fruit. Bali po yung unang season ay nakaani po kami ng nasa 2,000 kilos. Then po, yung sumunod po na season ay nasa mahigit 2,000 kilo rin po yung inani namin. Pwede rin po kayo magbenta ng mga cuttings kapag matured na. Binebenta po namin yung cuttings ng 700.
na 70 pesos isang stem. Yan po. Kaya marami kang kikitain dito kung talagang gusto niyo magtanim guys ng dragon fruit. Ito maganda talaga siyang hanap buhay. Kasi kikita ka na sa prutas, kikita ka rin sa cuttings. Yan po. Bali po guys, yung ginagamit naming cuttings ay matured po siya. Yung puno na pinagkunan namin ng cuttings ay dapat na namumunga na. Kasi pag hindi pa siya namumunga ay maaring hindi pa siya matured. Kaya matagal siya guys na yung iba nagtatanong bakit daw ang tagal daw bago mamunga yung dragon fruit nila. Year na daw hindi pa rin namumunga. Kaya ang magandang magandang pagkunan ng cuttings ay yung puno na namumunga na talaga, matagal nang namumunga. Kasi yun matured na talaga kapag namumunga na. Kasi may mga nagko-comment guys, 5 years na raw, 3 years na yung kanilang dragon fruit pero hanggang ngayon daw wala pang bunga. Kaya yun po ang doon, hindi matured po yung mother plant na pinagkunan ng stem. Bali po 8 months lang po namin inilagaan yung dragon fruit. Namunga na po siya. Start po siya ng March. Tinanim namin siya ng August. April po, namunga na po siya. Pero pa konti-konti. Oo, pero hindi pa siya ganun karami. Kasi konti pa lang yung sanga niya. Ito pong stem na tinanim namin ay nanggaling pa po sa Gite. Doon po in-order nila kuya yung stem. Paano kang natuto magtanim ng dragon fruit? Actually guys, wala siyang idea kung paano magtanim ng dragon fruit. Hindi niya nga guys alam ang itsura ng dragon fruit. Sinasabi lang namin dragon fruit, pero siya hindi niya pa alam kung anong itsura. So naisama siya ni kuya sa Cavite para mag-seminar. Doon po sa binilhan namin ng cuttings. Naituro rin yung mga mga basic lang. Pero yung actual talaga, walang naiturong actual, mga basic lang. Dahil walang nakuhang paitan, magdilig. Mahirap ang paitan. Mahirap pa magdala kasi malakas ang hangin, hindi maihagis ng maayos yung dala. Tsaka ang lumot pa. Maulit mo ka ng kalumot. Sabi na parang mag-uwi sa'yo kanina eh. Nalambot na rin yan. Nalilinggot man. Yan guys! Ayan, Tapos na naman ang aming episode. Sana nag-enjoy po kayo. Liguan na! Pinatay na ni Papa.